Ngayon ako maanan narinig yan. Kasi hindi ko naman dinaalam kung dito nang gagaling. Nahayaan ko lang. Hindi pwedeng nakakano, sisirain mga stock dyan. Ando! Yan o. Hindi pa siguro eh. Apa? Ang gano'n. Baka dalawa pa yan sila. Wala si Duday, di ba? Si Brando yan. Hoy! Oh, halika. Pumasok pa kayo. Halika na. Labas na. Oh. Na? Oh. Kulong kayo ano? Ha? Ingay eh. Ano ko, di nang gagaling eh. Ikaw,